Nagulat ako aking pang mukbang. Ito yung ulam ko for today. Iskabetche tilapia. So guys, ayan. Ano na yung mantika natin. Oh. Mainit na. Lalagay ko na yung bawang. Gumagawa nga pala ako guys ng sauce. For my iskabetche. Then, isunod na natin yung luya. Luya. Then, yung sibuyas. Antayin lang natin na maging brownish siya. Yung konti. And then yung green at saka red bell pepper na. Yung sunod. Then, iano ko na yung sauce ko na, ano to, toyo, suka, tapos flour or cornstarch or gaw-gaw, tapos asukal, 2 spoon of asukal at sugar. Yun lang. Tapos, ihahalo ko na siya dito. Yan. Antayin lang siya, pakuluin lang siya hanggang lumapot. Tapos maglalagay din ako guys ng laurel. At saka corn pepper. Ito. Yan. Then, pakuluin lang natin. Mamaya lalapot yan siya. Medyo kumukulo na siya guys. Lagyan natin ng paminta. Pamintang durog to. Tapos, konting asin. Huwag masyaduhin kasi may toyo na siya eh. Tansyahin lang guys. Then, pakuluin ulit. And guys, luto na po ang ating sauce. Ready ko na po, ilalagay ko na po siya dito sa aking mixture na tilapia. Mixture yung nakaprito na tilapia. So, ready na to siya. Pang sauce. Ayan. It's ready now. Lafangan time. Kain tayo. Ito na nga guys, ready na ang aking food. Rice at saka pinakbet, yung leftover ko pa ito kahapon. Tapos ito na yung niluto kong iskabetche. O, diba? Tapos ito yung water ko. Kain tayo guys. And I'm here again guys in front of you para lumamon. Kain tayo guys. Ito yung aking ulam. Yan, yung niluto ko. Tapos yung water ko, of course. Parang hindi masyado nakikita. Kainan na!
Ito yung aking, sasabaw ako ng aking sauce. Sasabaw ako sa sauce. Ulo, my favorite ulo. Charan, o diba ang laki. Tapos yung mga ingredients, kakainin ko yung mga bell pepper. Tapos gulay. Kain guys! Ang dami kong food. Sobrang gutom ako, hindi ako nag-agahan. Nanginginig na ako sa gutom, besh. Kain tayo, kain. Hindi masyado nakikita yung iskabetche ko kasi malalim yung bowl. Pang ano ko to, pang ilang linggong pagkain yung iskabetche. Sawa na kasi ako sa ano eh. Paksiw, prito lang paksiw. Sasawa ako. Kaya linagyan ko naman ng sauce. Ang crispy ng tilapia. Sinadya ko na lang i-toasted siya yung pag-fry. Kasi ayoko ng prenito na ano, malambot pa. Ito na naman sipon ko. Kasi naghiwa ko ng ano, sibuyas. Umaatake. Pag naghiwa ka ng sibuyas, hindi mo maiwas, hindi lumuha. Hindi lumuha at hindi sipunin. Crispy. Ang sarap ng iskabetche ko. Tamang-tama lang yung timpla. Kalabasa.
Kung yung asawa ko kumakain nito, maganda sana. Kaso hindi oh. Pinagluto ko lang siya ng ano, ng chicken liver. Adobo. Kasi yun kumakain siya. Pero yung ganito na isda, hindi mo yan siya mapapakain. Hirap din minsan kasi nagre-research ako sa YouTube yung mga American food para sa kanya. Yung niluluto ko. Pero yung sa akin, walang problema yung Pinoy food. Kasi kahit ano, pwede. Hindi naman ako ma-art or mapili sa food. Pero siya kasi ano eh, pili yung pagkain. Maririnig mo yung pagbusina kasi naka-open yung bintana. Nagprito ako ng isda. Ayaw nun maamoy yung prito ng isda. Kaya kailangan open yung bintana para hanggang mamaya nga pagdating niya galing trabaho, wala na yung amoy. Ubos na. Sipon, my gosh. Ano pa yung tira? 4 slices pa. Ano pa yan? 3 kainan pa yan. Sa isang araw, lunch lang ako nagra-rice eh. Kasobra kong gutom, hindi na nakalimutan ko magbra. Lang din naman halata. Kain tayo mga sisteret. Sabayan niyo ako.
Minabaltaan ako guys. Isang vlogger na. Hindi pala siya binibigyan ng yung ano siya, mukbangers din. Sumikat siya dun sa pagbumukbang niya. Tapos, hindi pala siya, yung channel na yun, hindi pala yun kanya. Kumbaga, ano, sa may-ari ng restaurant na yun. Hindi pala siya binibigyan. Kahit siya naman yung dahilan kung bakit sumikat. Sumikat yung pagkain nila na yun na pinupush na in-endorse niya. Kaya, nagtataka ako. Follower ako niya sa Facebook. Nagtataka ako bakit hindi na siya kumakain doon. Bakit wala na yung mga video niya doon. I mean, yung mga old videos andun pa. Yung mga, parang wala na bang present na video. Nasa mukha niya. Yun pala yung dahilan. Meron na siyang bagong channel ngayon. Kanya lang. Grabe, no? Pag pera talagang pinag-usapan, daming sopangers. Ang daming nagpa-pop up sa cellphone ko. Busog na ako. Ayoko na. So, paano ba yan mga besh? Hanggang dito lang muna ang aking mukbang portion. Ayoko na siyang ubusin. I'm so much full. Amping kanunan. God bless us all. Salamat sa mga nagsusuporta. Sa walang sawang suporta. Let's support lang po, guys. Mag-iwan lang po sa comment section ng comment para mabalikan ko kayo. Tapos, don't forget to hit the bell button at mag-subscribe na rin. Maraming salamat. Bye-bye. God bless us all. Love you all.